Mag-unbox tayo ng OSMO Mobile 3 Gimbal na basta it's just a gift. Salamat, shout out sa nagbigay dito sa akin dahil super, actually binigyan niya ako ng pera, then binili ko nito. So thank you sa nagbigay nito. Shout out sa iyo. Anyway, so mag-unbox tayo ng OSMO Mobile 3 Gimbal or OSMO Mobile 3 Combo. So, pinapangarap ko talaga ito guys na ito kasi nga diba nag-umpisa ako mag-vlog. So sabi ko bibili ako nito. Nagkataon may nagbigay sa akin ng pera. So ayoko siya gastusin sa walang kwentang bagay. So pinili ko nito. So ngayon mag-unbox tayo. Actually, tinanggal ko na siya sa box para mas mabilis tayo guys. So, ang laman nitong box na to is ito. Ito siya. Plus, meron siyang ito. Laman nito is itong USB port na hindi ko makuha-kuha. Bago talaga siya. So, ito. So, handy siya. Ito. Yan, guys. Then, yung USB charger niya na hindi ko siya makuha kasi sa dulo. Pero, ito na. So, ito siya. Ito yung charger cord niya. Yan. Then, itong box. Nalagyan siya. Tapos, yan, kakabit ko. Yan. And then, of course, gimbal. Eto na siya. Tanan! So, inassemble ko kasi siya. Pero pag, halimbawa guys, ganito siya. Tapos, flip mo siya. Then, lagay mo tong cellphone mo. May red dito na parang arrow. Ito yung direction ng red. Dapat yan yung camera. So, ilalagay natin. So, yan. So, balance na siya guys. Pag hindi siya balance, i-move mo lang to. Then, di ba? Gumagalaw siya. So, pag in-on mo siya, magpo-portrait siya. See? Yun. Ganito yung pag-on niya. Itong M, just hold 2 to 3 seconds. Then, mag-ano na siya. Tapos, ito yung kung paano ka mag-record. Ito yung zoom in, zoom out. Ito naman yung halimbawa sport mode, yung mga mode 1, 2, 3, 4 yan, click. At
halimbawa, lobat ang cellphone mo, pwede ka dito mag-charge gamit itong USB port na to. So, eto siya guys. So, since meron akong tinatawag na DJI mobile app, nandito siya. Ito siya guys. Yan. Yes, that's it. So, kung kukuha ka, tapos kunin mo yun, save and exit. Camera. Click. So, yan guys. So, tingnan nyo guys ha. Talagang stabilize ang kuha mo nito. Kasi kahit anong gawin mo na galaw, hindi talaga siya. Ganito siya. 1, 2, 3. Oh. Yun. Tapos pag gusto mo ng ano yung pahiga? Landscape. Oh, yun. Oh, ganun. Oh, diba guys? Yan. Then, back to center. Yun, naka-center na siya ulit. So, ayan lang siya guys. Kuha tayo ng sample. Hindi ko na kasi ito ginagamit na iPhone 7 Plus ko, kaya medyo naninibago na ako saan yung camera nito? Yun. So, video ko. Yan. Pag portrait naman, yan. Yun. Kahit anong galaw mo, ganda pa rin ang kuha. So, yun siya guys. Yun lang, very short lang ang aking vlog pagdating dito sa OSMO Gimbal Mobile 3. Kaya nagbabibrate siya kasi hindi siya naka-off. So, i-off ko. Yan, naka-off na siya. So, maganda siya guys. Super ganda. Lalo sa mga beginner na nag-vlog katulad ko, I suggest offer siya na stabilizer. Super ganda niya talaga. Very handy. Yan, handy siya guys. So, yun na. Hi guys, I'm back again. Naputol ako. Na-full ang memory ng iPhone ko. Hi. So, yun guys. Yun ang review ko. Tapos ganito siya. Mabalik tayo. Handy lang siya. Fold. So, ito yung kagandahan sa OSMO Mobile 3. Unlike sa OSMO Mobile 2. Kasi parang yung OSMO Mobile 2 ata is hindi siya na-fold na katulad nito. Ito na-fold siya. Very handy. Then, pwede mo siya ilagay na dito. Oh. Okay. Ready to go. Shockproof pa siya. So, pag nahulog, hindi maaano yung mo. Then, pag gusto mo ng tripod, gagawin mo lang is, ilalagay mo to. Ito yung tripod niya. Kung gusto mo medyo mahaba ang kuha ng video mo, so ito siya. Tripod, 1, 2, 3. So, yan guys. Maganda talaga to guys sa mga beginner na nagvo-vlog katulad ko. Na beginner talaga ako sa pag-vlog at
Okay talaga siya. Hindi ko lang alam kung magkano ang presyo nito sa Pilipinas, pero dito kasi sa Saudi, it's only, I think, 549 SR. Sa Carrefour, sa Extra at sa Jerir. So, okay siya. Super duper nice. I highly recommend it para sa mga beginner na gusto mag-vlog. At yun. Yan lang guys ang aking review, unboxing. Sa mamaya ilalagay ko yung kung paano yung kuha ng sport mode, tsaka yung pag tumatakbo, kung gaano siya ka-stabilize yung capture niya. So, eto lang siya guys. So, yun. Yayamanin. Kasi may nagbigay sa akin. Pero kung ako bibili guys nito, ayoko. Hindi ko afford. Ay, afford ko naman pero sayang ng pera. Kung pera ko ang bibili ko. Ayoko. So, yan guys. So, paano guys? Yan lang ang akin vlog for the unboxing of mobile OSMO Mobile 3. So, sana guys, hope you like it. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button and don't forget to click the bell para notify kayo sa lahat ng aming mga videos and may mga vlog. So, thank you and happy holiday dito sa Saudi. Happy Eid sa buong